Dritsu na ko ha. Dritsu na ko. Kaya sa ibang floor, yan, yan yung mga double deck. Double deck ha. Nakadulo. Yan. Sa place. Diyan. Sa amin kasi nandun sa taas. Puno na ng tubig. Hindi kaya yan maano, maluno doon sa mitna ng dagat. Yan, ito ko kayo sa ibang places. Saan yung motor ko? Oh my god, yung motor ko nainitan na. Oh gosh. Motor ko. So ang bayad sa motor pa cargo pa pabiyahe patakay nitong light shipping is 1350. And then 850 ata yung kamasahe ko. So pa-plaridel na 'yan. So supposed to be nung ano pa kami sana list tawag nito. Alis kami nung nakaraang 2 days ago. Pero ang nangyari is hindi man lang kami in-inform, hindi man lang nag-send ng message ang office nila na hindi magbiyahe yung ano namin. Yung binook nila sa amin na ako. So ngayon ang nangyayari, nagdumang gastos na kami ng taxi sa mga bagahe namin kasi may mga bagahe kami dalhin sa Mindanao, sa probinsya, sa bahay namin doon. Yung nangyayari ngayon, nagastos, parang nagastos, malaki na yung gastos namin sa taxi. Mga siguro 1.5 din siguro kasali na libor yung porter. Kasi kailangan mo talagang ipa-porter siya kasi mabigat. Tatlong bag yun, tatlong malalaking bag. So iyon, yung parang siguro miscommunication sa kanila, pero it's like really yung parang disturbing sa customer o sa passenger kasi dapat nagreklamo naman ako doon, pero the main point is parang hindi talaga sila, hindi ako na senda ng message. So marami din siguro hindi na senda ng message sa office nila. So yun lang, parang dagdag problema lang siya, nagagastos. Kasi imagine, back and forth, dinala yung mga gamit. Pagpunta dito, nagpamasahe ka ng taxi. Pag-uwi, of course, ng bahay, pabalik, mag-taxi ka rin. At the same time, magbayad ka ng libo, palabas nito. Palabas dito sa pier na to. Ayan, dyan. Daanan pa itong, I think, dalawang port or terminal ng pier. Pier sa una, sa port, siguro mga 4 in the afternoon or 6. And then, after mga ano siguro, 12 ng gabi, or 8 ng gabi, sa Larina City Hall. Sa City Hall, Larina na. So, doon kami bababa sa port. Siguro
sa spot. So, kung yan, nandun na kami sa Caribbean or depende sa cargo. Kasi yun lang kapagbagal dito is cargo. Kasi unload pa or mag-carga, mag-load. Alis na. Stand by. Lawig na. Kami may 5 o'clock narating kami dun sa Bohol. Papel, asa mang papel? Nari, nari. Sige na nak kanan. Mamo ni pangayuan anak. Diri na ko ni dadon. Kering, ri na rin risto ba? Ay wag na, dili na ko. Dili na man ako nang lanon siguro. Kanan ko. Dili na pumitaw na risto. Ha? Pumitaw ko risto. Dili na. Dili naman. Pero ang papel ani ko ni papa kay pa risto ba daw na dito inignawsan mo. Ano lagi pero na ko. Ana na ni dadon. Oh sige. Kuha. Kagum, pasa sulod. Loko, dahil kumusta ka motor din lang. Kani, mga ni, mga sirup, uwa, siyap. Pero ka na, rin lang kayoon man. Oo. Ingin na si Papa dito, rin ipailis sila inani, oh. Sa? Ni
Ipayo pa man dito. Sige. Paano gara ko no? Dili ba ko kabal mo gamit ana? Ano? Sa demo to mo di kasi. Job dada rin job. Biyahe na kami sa Larina. Larina City Hall. Siguro 10 or 11 ng gabi. Abot na ka. Abot na may ngagto. A few moments later. Tunggu na sa Siko. Larina Siko. Tengok. Ah, dito dia ay sikit. Sa Plaridel. This is Plaridel, Misamis Occidental. Like one town ang Samoan na tayo. Town na namin, mga barangay. Bajaw. Hindi man siguro ni Bajaw sila. They're just residents in here. And now I'm going to see you.
Продолжение следует...